Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Ano yung maayong adlaw? Visayas at Mindanao. Welcome sa isa na namang edisyon na Sino Ako? Kayo ba ay kinilig sa mga katas ng nakalipas kanina? Katas Hindi ni na ako Jennifer naniniwala sa kilig-kilig na yan. at ni Ian. Sandali lang, huwag ka muna Ay, mag-react. sabi mo. Eto, mas kikiligin kayo. Kung sila ay nagkabalikan matapos ang isang dekada, eto naman, matapos ang 5 dekada. Ay, may pag-asa pa ako. Meron pa. Kaso Nagkabalikan. pasas na yung ano ko nun. Pwede ba yan? Nagkabalikan sina Dennis Vinar at Karen Lehman mula sa Minnesota, USA. Minnesota. Naging sila noong 1950s pa. God. Subalit, hindi sila nagkatuluyan. Matapos kasing mabuntis si Karen, ayaw ng mga magulang niya kay Dennis kung kaya't pumasok sa army si Dennis. Makalipas ang pagpanganak ni Karen, Yeah. pinaampun nila ang kanilang anak. After 50 years, hinanap ni Dennis si Karen. Yee! Bembang. Uy! Dahil ito sa app. At nakita niya na walang asawa si Karen. Nagbalikan sila at hinanap nila ang kanilang anak. Sa awa ng Diyos, nalocate nila ang adoption agency. At sa unang pagkakataon, nagtagpo silang tatlong muli. Masaya sila ngayon dahil nagkabalikan sina Dennis at Karen. Nakasama pa ang anak na si Jean. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Beshi! Sabay-sabaw tayo magsabi ng Sana all! Sana all! Grabe, no? Walang Nakakatuwang punch. kwento. Walang bumper song. Sana all! After 50 years. May pag-asa pa Pwede talaga pa? ako. Meron pa? Hanggang merong hanggat nababasa. O, di ba? Hanggat may dila at hanggat nababasa. Hoy! Ah. Nakaka-amaze. Kasi Nakakatuwa. nung kwento ng katas natin, natutuwa na nga 10 tayo kay years, Jen. oo, 10 years. Sabi ko, hala, pwede pala yun. Eto, 50 years, nagkabalikan pa So, sila. ako. Kung sinahanap nila yung anak nila, no? Pero ano na ako niyan, magkaka-trust issues na ako niyan. Siyempre, may in-between Ayun, ka, may binembang kang iba, may tinawag kang mahal, may ka-holding hands ka, may Bakit ikaw wala ba? Meron! Oh! Dapat ako lang yun. Napaka-bias mo talaga! So, sabi nga nila, Yes. hanggat may buhay, may pag-asa. Oo, hanggat yung BP mo ay kahit pa yan pumapalo ng 200 over 200, pwede pa yan. Buhay ka ba ba nun? Paldo-paldo. Palag-palag na yan. Kahit pa ang sugar mo ay talaga man tumi 300, pwede pa yan. Ano ba nga bilis ng sugar dapat? Mataas. Yung normal. Hindi ko alam eh. Basta, hanggat kahit may uric acid ka, kahit bukol-bukol yung uric acid mo, pwede pa, palag-palag na yan. Ang normal na sugar, mga 5.6 daw. Sa akin kasi 2 kutsara lang okay na eh. Galaw ka.
Yan. So sa mga nawalan ng pag-asa dyan or nawawalan ng pag-asa, Ako talaga eh. magkakabalikan pa. Hindi, ayoko nang balikan. Kasi wala akong gustong balikan. Talaga? No! Okay. Ayan, mga No. couple. Imagine, matanda na sila. Ito yung irap ko, hindi na babalik naman ako. No. Sana hindi na bumalik. Oo, huwag ka na bumalik kasi baka isang sorry mo lang, marupok na ako. Shout out daw sa inyong mga ano diha. Natutuwa ako pagkasalang bayan namin sa Bacoor City. Bakit? Hello Bakit? kay Mayor Strike. Bakit? Sobrang programa niya yan na twice a year merong libreng kasal. Ano, makikita mo may senior na. Tapos pinipicturean talaga ng mga photographer ng and videographer ng Bacoor City sa city information yung mga ganyang senior, mas focus sila sa mga ganong edad kasi talaga ma-amaze ka sa love nila. Talaga yung nguso nila ganito kumiso, walang dila, nguso lang na ganon. Oh, kikiss pa sila? Kiss, kasi may kiss the bride pa rin eh. Oh, Kiss the brides, sabi. Kiss the brides. Brides, ang dami naman. Kasi kasalang bayan Okay. diba? Klaruhin mo. Oo. Kaya pala. Bumalik. Yung ex? Yung senior. Matanda na eh. Yung senior. Yung ex. Gagana pa naman yung ano niya, Ng senior? ng ex. Ay, basic. Babalik lang ako kapag ganyan yung ex. Kapag. Okay. Hindi, Sige nga. pag blank na, wala nang balikan. Pag blank na. Pag senior na? Hindi, dapat sasagot mo pag ex na. Tapos sabihin ko, senior. Nagpapala, fill in the blanks ka pa eh. Meron pa tayong, Naisip ko, quiz eh. meron pa tayong As a ganyan. teacher eh. Sabi ko nga. Diba? Pero shout out na lang sa inyo. Sa mga dyan. ex. Sa mga senior. Meron lang ID. Yung senior. DX. Pag ex mo yung ID na ganun, pwede ba ibang Ano discount? lisensya mo? Sabi nung enforcer, ba't na po tayo enforcer dyan? Hiningi sa senior. Ah. Kasi mukha siyang bagets eh. Yung senior? Yung ex. Pag sasabihin niyan, i-chat ka niya, kita tayo, closure. Foreclosure. Sabi nung ex? Sabi nung senior. Galaw ka! Ayan na, Fate of Ophelia by my mother, Taylor Swift.